lang pinuti spare parts ko. Di spare parts ingin para tilugan. Para tinulungan ka, pwede kakikita ang sulit, dahil may mga aksidente. Kaya matuktukulan na tinulak, iya kapanda yung orthopedic. Kaya natukul na tulak, so katanda-gatong kagilandong inyatawag ko iyay. Spare parts. Uy, sugat at tatong nga. Napanang na bansa. Ay, sa kapulong at tawag ko di China. China. Sa kapulong at tawag ko di Japan. Japan. Sa kapulong at tawag ko di Amerika, is 30 years na nag-aproda. Napangkakunang ti China. Well, Nung talaga napangka-China yun, ang mong ti pinagsasaw ng in-check. no, siyempre sa kapulong at tawag ko nag-gigan ni kayo, ako na surusuro ko. Subukan ka ka. Sige, Amin niya, bagang nga Ilocano. Ay. I-translate mo ti Chinese. Ay, sige, translate ko di China. Tapos pamaliganingan. Ay, Maklab na ka di karsada. Ay. Nakakita ka di kwarta. Ay. Pinidot mo. Kasi dumatang ay pag-ati pa nagsasaw ti Chinese. so, sige, magpagtaki di kalsada, hindi ko nakakita di kwarta. Pinitod ko. Oo, kipukwa. Na! Oo, kipukwa. Nakakiko pa! Hako mga bagay, kipukwa. Ano rin katatanong? Adamay kita. Libi kasi doon. Wow, maya ka. Naglamuyot kas nagkarkara yung Isubo lang. Uli na po ito. Libi kasi doon. Ang minanarusan. Habang natarusan, libi, bili, kusing, singko, gawlaw, lugaw, bili, singko, lugaw. Oh, nakakalog mo. Chinese today, mag-isuro ka. Napanampay. Bijay Japan, sa kapulong at tawag kumatigay. Nag-Japan ka ba? Well, Nung talaga na mga di Japan. ay, Ang mumot na ito pinagsasaw dapat. Hapaw. gubinano, kasano ka ado tinasurusuro ka pagsasaudi Chinese at ado ti Hapones. Subukan na ka man. Sige, patasod. Nas panganigan-ingan. Ay, Dari ka. ay, Hindi ka. kita, Data nga lang ay. data ka lang kay. Nakita, ngawan tisuot na nga chinilas. Ah. Ang naawag mo na pinagsasaw dapat. Saka-saka. Kaya, saka-saka. Saka-saka. Data nga lang ay. Ay. Mabisay. Ay. Pakanaw. Ano ka masin ka? Nangangka. Hoy! Kaya po ni Daddy, inito mo. Hapon tayo dyan, kas ito'y istorya nga natasuling. Hindi na ito'y hapon kung kumay tasaksakupan di Pilipinas. Oh. Adutit na adap na kapagsasaw tayo to'y. Iso nga dinagsubli tayo di Japan, iso mo daw gamitin dan. Ano kaya mo? Sige, magibaga ka. Tataw. Anya ti hapon, itilugan. Woto. Utot ka. Anya ti hapon, iti natong. Wotong. Anya hapon, iti kawayan. Rabong. Gusto yan. Anya ti hapon, iti napintas. Akichi. Anya ti hapon, tinagalas. Chitai. Anya ti hapon, iti tulang. Boto. Anya ti hapon, titultulang. Bubuto. Anya ti hapon, buto. Napalapay. Ijay Amerika, sa kapulong at taon tuwad ijay ka nag-display at college. Wow, nag-college ka? Yes, of course. Wow, dapat ay butak mo. Animal ka, dinakdakan to pa, yada utak na siya kaya ako. Nung talaga nga nag-college ka, nag-iswilaan ngayon sa Amerika. Among tinag-eskwelahan, may isa nga mabigpigpig nga kapipintasan nga eskwelahan tintiro nga lubong. Enya, Harvard University. ingay. Abaya. Ang tal na ka data, Harvard University. Ay. Ang mayaman na tang iswilaan. Excuse me, Salape, sorry, for your more information, mayaman kami. Weh, mayaman ka lang? Well, kurang lang kwarta. Katawanan ka naman eh. Ang mamagtibiyan pa, di ba? Pataas ang tarusukan tarong pa. Awan rusok tiro pa. O, depende no, mamati ka. Anya tinala, kurso. Kasi siyempre tinala ka kursok, ikalililaan, tuition fee na kang karirigatan nga iturpos. Anya. Lighter mechanic, major in vulcanizing. Wow, awang kas dyan. Agda! Kasanaw. Lighter mechanic, kurara suling, ang talimang kati-lighter, gasol, gas stove, shilling, butane, nagijay. Oh. Major in vulcanizing, ang vulcanize kati barko, bukatot, nagijay. No, kaya mo data bukatot ni Kapitan, vulcanizer. Awan talik di mo kataw. Ay, nagapukat Amerika. Ah. O, siyak nagapuak tambok nagijay. Ako rin ka maningay. Kaya, Di kami ng Amerika. Ay. Siya makikita kinabuy-buya ang babasa ang ganito inimpinto ti Amerikano. Ay. Naglalaing nga inimpinto ti Amerikano niya. nakapoy uri daya ka nag-inspirasyon di Amerika. Hakoy tulog ka nalalaing ti Amerikano ng Pilipino. Nalalaing ti Amerikano. Nalalaing ti Pilipino. Nakapoy ti Pinaw. Kasado nga may baga ka nalalaing ti Amerikano. Among ti Amerika. Ay. Dati nga karnay. Ay. Nakita. Awang mo. Pata kayo ng te, arak ka mal. Dati nga karnay. Ay. No inyo nagmuli ka makina. Ay. Durong mo, nakalatag daw. Hindi, Amerika data. Oh. Nakapoy
nakapit Amerikano, nalalay ti Pilipino. Ano? Talo niya Amerika, kati sirang nagata karni niya ti makina. Ito nulingwan na kalatan. Oh. Ito yung Pilipinas. No nilalaki ito simbrang ni Kalkalapaw. Sinaruno ni babae. Mapalabas ni siyang mabulat. Tao na itan. Sinalalay ti Pilipina. Adam ay isa. No nilalaki ito simbrang ni Kalkalapaw. Sinaruno ni bakla. Mapalabas ni talungang tao. Ada iPhone na. Wow! Uy, mamangtad ka iPhone! Well, mamagdadak ti iPhone, dipindi ti performance. Nakapoy ni Pinoy! Kapay. Nalalay na Amerikano! Awan, nalalay ng Pilipino. Nalalay na Amerikano! Ay kami. Ampong di Amerika! Oh. Ang patayang ka plano! Awan ti Pinuto! At nakapit Amerikano, nalalay lang ta ti Pilipino. Sanaw? Talo ti Amerika doon, at patayang ta ti Ruplano, awan ti Piluto. Wow. Ito yung Pilipinas, at patayang ta ti Piluto, awan ti Ruplano. Wow! Tapos tayo! Ta! Ibanda! Ika ni Kapis, ika Bisayaan, nagadunga aswang, at patayang ta. Ay, buri ka naman! Aswang. Ampong di ang migamay.